ikaw, MC. Ay, dito pala kayo pumunta? Dito pala. Pagoda. Yan na lang, o sa akin. Dalawa. Dalawa. Pero wala akong pagtayuan, o. Dito. Saan ka? Dito ilatag. Ipatayo ko muna. Saglit po. Ako yung muna. So, ganyan. Pahaba ganito. Ganyan. Hilain mo. Hilain mo ganun. Ano yan? Hilain mo pa ganun. May ano dito? Kaputi. Bakit may puti? Lang, hiya. Magagulatin. Ano yan, Tere? Dito yun, te. Saan ka pa dito? Dito na. Saan ba ang gusto Dito mo? na. Para mahaba. Ang litas nito, hindi tayo makahiga. Saan pa, Tere? Mga putik. Butik lang yan. Hindi ako pwedeng maglaga. Sa ilalim mo sa ganito. Oo, magigila. Ilakad mo yung bag mo doon. Napagod ako. Alang hiya. Ayan. Ayan. Init. Thank you, Sir Roy. Hindi pa kasi nakapwesto. Salamat po. Init. Ala. Oo. Ganito ang buhay ng mga kunyang. Umakyat kayo dun, oh? Pumunta kayo dun sa taas-taas niya? Maganda yan. Yung may mga decoration ng bulaklak. Ewan ko, wala na yata ngayon. Yung mga bulaklak. Tara. Diba? Ha? Kakaupo lang nito. O sige, mag-akyat na kayo. Maihipad siya daw. Akyat na kayo. Ilang kwan yan? Ano, hagdan yan? Ay, hindi kami pumunta doon. Hindi kayo pumunta dun sa may tower na dun? Hindi, i-try natin mamaya. Try natin mamayang hapon. Kung hagdan, wag na. Ano, siyempre, hagdan naman yan. Kasi mapipil mo. Hindi kay, kung hagdan, wag na. Ang taas na kaya, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo, maganda yan. Para makita mo ang view. Makita mo ang view yan. Oh, ilan yan? Tower yan. Eh, di yung inakyat natin kanina ang sakit ng tuhod ko. Sabi, Tanda mo. mas matanda ako sa'yo. Tanda mo. Ada rayuman na ba? May rayuman na? Wag mo sabihin. Ang kami makauli. Ala sir, paturo naman kung paano to aking May ano pa, may pa-freebie pa. ay may ganyan pa? Bumili ako ng 2 ticket na tag-10 sa yung soccer tsaka Pakita natin. O, tayo na kayo ng loto. Pag nanalo daw siya, ibabalato daw niya yung tagpa 500 kami tapos uwi na kayo. Di 100 po naman, be? Hindi? Hindi kasi ano, naka-promo lang. Ay, it's a prank. It's a prank. Ano, Prank lang pala yung presyo niya 128. Nakakatakot. O, taya na. Nakikita ko lang natin ito sa Facebook. Hindi po pa napuntahan? Hindi. Nauna ka pa nga eh. Saan ba yung pupuntahan natin? Tignan mo nga. Siyam, ano na? Siyam. Needle Hill. Needle Hill. Needle Hill. Siyam. Aywan. Siyang. Naman ang likod nun. Where? Yung babae nun. Ang puti ng likod o ang puti ng buhok? Ayan. Ay, maki-birthday tayo dun, oh. Mamayang ng hapon. Birthday party ng bata. Dapat maki-dinner tayo dun na. Ang simple nila. Ang simple
disiplin nila. Tingnan mo sa atin eh, uutang pa para mag Hindi ako nangungutang para may pambili. Ako rin. Ako rin hindi. Mag-ihaw lang ng isang manok. Nagluluto lang ako ng 1 kilong pansit sa mga anak ko. Kung Pinunod walang din ako. pansit, yung kahit native na manok, pang hapunan yun. Hindi ako naghahanda yung magtatawag Marami ng kaming manok. Kung bibili ako, kung may bibili ako, pwede. Pero pag Oo. wala, hindi pilit na hindi yun ang iutang. Hindi kagaya Hindi. ng iba. Hindi kagaya ng Kasi iba yung na anak ko yung- nasa hindi sila sanay maghanda. Kami rin. Sa Di ba yung simula't iba simula. grabe makabongga? Ako kung maghanda ako, okay lang. Kung may 1 kilong pera ako pansit na- lang yung mga anak ko. Tignan mo nga yung tao Saan? ko nakabilad. Saan? Yung ano na yan, Ay. hindi na yan. Gusto yan nila magbilad. Saan yung mga yan, oh? Gusto yan nila magbilad, di ba? Para mag-ano yung OMG, nila. hello. Yung Hello mga po, hi. Pinoy, gustong pumuti. Yung mga puti, gustong maging brown. Aakyatin ko yan mamaya. Oo. Ay, tara mama. Ngayon, at parang naka-live ako. Tara, hindi. Mamaya ka mag-live. Pwede mo naman ikat. Cut mo na. Patayin mo na. Hindi, sayang. Dapat, pangpanta to. na tayo. Akyat, para naka-live na yan, o pag-akyat ko yan. O sige, mag-akit ka na. Mag-akyat na ako? Ikaw lang mag-isa. Tara na, di ba iihi ka? O sige, punta na ka. Tara na, tapos papahinga. Sayang ito, sabi nyo kasi mag-live ako kanina. O, inon ko na. Tara na, pagbigay mo na ako, pinagbigyan kita. Pagbigyan mo na ako. O, di ba pinagbigyan ka namin, nakaregister ka na ah. Talaga namang, iniwan mo yan ako doon eh. O, saglit. Sabi naman namin. Sinabi namin na kasi pag hindi ka namin iniiwan, saglit po. Pag hindi ka namin iniwan, masasaraduhan kami. May mani? Oo, may mani. Nagkasi kami ni ate. May tag-isa kayo naman. Grabe. Maliliit lang yung mani. Malalaki yung malaki. Malaki. Ang laki ng mani. Sarap talaga ng mani. O, bigyan mo na. Ibuksan mo lang ako, tapos punta tayo doon. Bigyan mo na ako. Kain po. O, tingnan nyo. Philippine shop. Bago daw to. Katikman natin. Lahat ng Eh, bago. ba't wala yung cellphone ko? Lahat kayo nga cellphone mo kinayangam. Paano kami ate? Bahala kayo dyan. Ilocana, Bisan. Ilocano, Bisaya. Naasap doon ha? Oo nga. Tapos akit pa tayo doon. Bilis ah. Mamaya na Eh, kayo isang kasi. oras mo kaya doon. Tagalin niyo. Isang oras ba? May kon ka? Kumain niya bago humingi ng salita. Oh, bugo ka. Di bugo? Bugo. Bugo ka nak. Yes, ma. Awan, istan nyo? Pa-istan nga. Yaka mo kindeta. Kita man na doon. Istan nga ng sa cellphone. Hindi yata naiwan dun sa bahay. Wala dito. Ba't mo tinatanggal sa bag mo? Palatihan ba ng braso? Istan mo na. Istan tayo. At sa Pinas yung ganyan. Ano? Yung ganyan, yun ang babae na suot ng ganyan. Kung sa Pinas yan, grabe na. Grabe na ang shit. Ang hindi, yung parang sabi na, ano ba yun? Nagkabuan, ang ganyan. Ang daming sinasabi, di ba? Pero dito, wala lang. Wala pakialam. Masyadong pakialam yan talaga sa Pinas. Pakialamerang ang Pilipina eh. Sige na eh. Crab host. Di ba tayo sa Pinas, pag nagsuot ng leggings, dapat mahaba yung damit. O yung takip yung puwet. Takip yung puki. Dito naman, Walang pakialam. dapat nakapakat. Grabe yung dito. Walang pepet no? Paano? Pero pag ako na nagsuot yan, laki na Oh. piskin yan. Buhay. Buhay, ano to? Buhay ko Oh, hindi lang naman kunyang. May Oh, birthday party doon on Chinese. Indo. Ito o Indo.
Yung mga Chinese na nagpipiknik din yan, no? Yun, Hindi nga, dun sa bungad may happy birthday. mga yan, Chinese din yan sa dulo o yung sa may puno. Family, nagpipiknik. Ask question. Okay, ask question. Question lang kayo. Wala Hindi, kayong, kasi wala walang talaga klase, kang walang stand. trabaho, parang nagbabanding sila. Nung bata. Yung bag mo na lang kasi kaya. Bag ko. Pag walang trabaho, nasa bahay lang. Lalabas lang kung gustong kumain, hindi sila nagaganyan na magpipiknik sa labas. Ay, ako mo ko din. Gala sa mall. Ganyan yun, hindi ganyan, no? Yung dala-dala mo yung trolley, tapos yung bata karga-karga. Tulak-tulak ko yung trolley. Parang mga Walang ano. laman. Oo, parang baliw. Ganun din sila doon. Pag malabas, dadala ng trolley, ang Kasi sobrang pwede- daming laman ng ano. Pwede namang iwan yung trolley sa sasakyan, tapos kasi kakargahin din yung bata. Hindi, dadala yung trolley, tapos pag namili, doon isasakay yung namili. Oo. Wala nang view. Taas. Hindi ka naman kakanta, di gawin kanya yung speaker mo. Patugtog na tayo. Patugtog. Patugtog ka, makapiright ako. Sige. Higa. Patugtog. Sige, sige. Makapiright. Makaka-copyright ba sir pag kuan? Tugtog. Try mo nga. Kanta Sinday. Alala. Wala na palang katag. Hindi kanta. O ba't hindi ka nag-block ng ano, ganito? Bakit may ganyan siya? Hmm? May leggings siyang black. Dala? Nakapantalon naman kanina. Kaya nga, ba't hindi ka nag-leggings? Ay, Yung nag-black leggings ka mo, ba? di ba may Tayo. leggings kang black? Pare-parehos tayong black. Yung sinabi, black gold. Sabi ni Ate Kwan, mag-dress daw tayo. May dress kayo? Bibili. Bibi. Pero wag sa kilik. Kilikili pa ba naman ang laban? Ayan. Wag sa kilikili ang laban. Sa katawan. Katawan ang laban. Ayoko nga. Sa kilikili tayo. So, katawan tayo. Ayoko ng katawan kasi matabay. Okay. Pero yung terno para Kwan. Para, Ano to, kakainin natin to? hindi, baon niya. Ito pa, labas mo na. Napit-pit na yan, oh. Baon. Kaya na tayo. Tara na, be. Wakyat na kayo. Para matapos kahit 30 minutes lang. Itong live, ay sayang din. Naumpisan ko na. O sige na, akin na kayo. Hang. Yung sana all may photographer. Supportive boyfriend. Ganyan ka, tapos doon ka sa baba, kita na yung bilat mo. Ganyan yung kapitbahay, yung hipag ko na ano, pinsan ng asawa ko. Ganun yun siya, parang bata. yun. Oh, Pero supportive alam mo, boyfriend na ang tagal taga-picture. nila, hiwalay sila. Tapos nagkaroon siya ng boyfriend. Pagkahiwalay nila, nagkatagpo sila ng boyfriend niya. Nag-asawa na sila. Chinese. Ang tagal-tagal. naghiwalay, tapos Oo. tagpo ng yung Saglit lang. saglit lang. Wala nga daw forever. Pero kami forever. Subukan niya. Susoli ko sa bahay nila. Tara na. Hapok lang naman eh. Hapok si ano eh. Si Josephine. Ay, punta ka daw doon. Ay, Kinausap niya. Ay, Ano? di ba? Baka lambi-lambingin mo lang daw yun pag naging amo mo. Sino yung Josephine? Yung pagpa-part-timean mo. Dinawag ko ano sa'yo nung sabihin mong mag-terminate ka. Yung nag-briefing sa'yo. Yung matanda? Siya ang tindan yan. Ito? Ano sabi niya? Nakita namin kanina. Sinabi ko, ikaw na lang ang mag-ano doon. Part-time. Nag-part-time din siya doon? Gusto niya mag-part-time kaso lang yung titinda siya.
Bakit ba malaki ang kita kanya kaya sa tinda-tinda niya? 800. Ang isang araw, ang isang Sunday niya? Kita na yon? Laki, no? Pero sabi niya galing pa sa Central yung tinda niya. Pero Hindi sa mahirap isang din. buwan. Sa isang- Delikado din yan. Hmm? Oo nga, delikado. Pero pag dyan ka naman lang sa mga ganitong park, Kahit sa park, may police. Diyan, noon nandyan tayo, no? Pero nga, Nandyan yung mga polis, nandyan yung nagtitinda, no? mag-ingat ka naman. Wag naman yung ilatag mo dyan. Yung yung, iba kasi nahuhuli, naglalatag. May nagtitik-tik dyan. Wala. May nagtutumbong. Tara na, be. Kadalasan yung nagsusumbong mga Pinay pa. Oo, kasi may pera yun. Kapwa mo. Kasi napahamak mo sarili. Kapwa mo, laglag mo. Diskarte nila yun. Yun Wala nga yung, ano. yun nga yung kasama ni Josephine na nagtitinda. Linaglag yung nakautang sa kanya, yung sinumbong siya, kaya nahuli. Yung nakautang, yung pang nagsumbong. Saka tayo may bibili pa. Ang dami pala, oh. Lalong lumaki kaya ito. Dolyar yan. Sa'yo ng piting yan. Te. Dolyar yan. Kahit yung symbols mo, dolyar yan. Wala, mawawala Bibenta na. ko ito, bibigay ko sa kanya. Mm. Free! Ba't hindi ka bumili doon? Saan? Ba't hindi ka na bumili? Saan? Kalimutan ko na rin bumili ng Kojik ko. Kasi sabi ko sa'yo, daan tayo doon eh. Tara na, be. Kala ko bumili kayo dun sa Philippines. Tara na po. Akit tayo. Doon sa taas kami pumunta kasi siya sa bangko. Kinuha niya yung passbook niya. Huwag mo ubusin yung mali ha. Kuha ka ng be. Saan yung tissue? Yan, ang busa ko. Ate, busa ka niya. Sadutin nga mangyawat. Be, tamad magdala ng tissue tapos pag nasa CR na, ate, tissue. Ate, kasya mo yung sandal niya? Maliit. Bakit? Ako magsusuot doon tapos susuot mo ng sandal ko? Maliit kasi yung sandal niya, malaking pa ako. Sinuot ko na yan. Di ba sinuot ko na yan? Maliit. Ewan ko sa inyo, ba't maliit yan sa inyo? Maliit. Tapos, Ang laki kong tao, maliit yung pa ako. Ganyan talaga. oh, Pareha lang pala kayo. Kunting lang naman. Pasira mo na yan. Na, nasuot ko na. nga sa nasuot niya na. Adulam Suotin amin. mo yan para tumakit ka kunti. Ay, sus! Para mo naman sinabing pandak ako. Tumakad konti, hindi ko sinabi ganun na rin yun. Ano na rin yun? Ilang step yan, be? Di ko alam, di pa kami nakakita. Dito ano eh? Dito tayo sa step. Dito na, mas mahirap na mag-ganun. O, tara po. Tin po natin yan. Hanggang Di mo na ako sa... bulak. May kwan na ako. May rayuman na ako. Nembilis ko. Hiningal na ako. Alam, cute ng bata. Cute. Mas maganda itong natuyo na yung mabulak. Dati, presko pa yan nung pagpunta namin. Kasi summer ay winter. Ay, wala nang bulaklak. Yan, te. Grabe, puno yan, te. Puro pitas. Ihi ka? Mamaya ako. Eh, Oh, hindi nga pa ako naihi. Saan pa mo, hindi mahulog? Uy, may wifi dito, oh. Akit tayo dyan. Pasok po tayo dyan.
Letra na kon mo tutorial mo ka. Uy, learning base. Bilisan mo. Ano ba? Saan ang pinto? Ano tawag dito? Nakahay na to. Ganda pala dito. Ikot tayo. Oh. Hindi kayo umakyat doon sa taas? Hindi ko pa nga na-try. Hindi, punta nga tayo dyan doon tayo paano. Hindi pa ako nakapunta dito sa ano, likod. Nagpicture lang pala kayo sa bungad. Yung sira nyo sa aking bungad lang yon. Hindi. Nakapunta ka dito pero hindi ako nakaikat dito tapos hindi ako nakakyat. May bayad ba? Pero doon sa may kabilang yon side. Wala yung octopus. Papunta ako doon. Ditong side. Hindi kami pumunta dito. Sayang yun. Oo. Ang ganda pala dito, oh. Oh, ang ganda. Ganda lang ako. Ano lang naman yung Ganda. dito eh. Ang ganda pala dito, oh. Iba ang tanawin ba? Lagi na lang tayo dun sa parke. Pero, hindi pwedeng maglatag. Ay, may konsyente, oh. Ay, may ganyan pala dito. Hindi namin ito nalibot eh. Ay, parang sa Chunmon. Hindi namin ito nalibot. Doon lang kami nasa, hindi kami nakapunta dito.